bago ako paparinig sa inyo. Di ko alam kung alam nyo na, pero hulaan nyo kung ano ang ulam namin for today's dinner. So, eto, sabi daw ni tita, ano daw to? Baboy na puti na may tusok-tusok. Baboy na puti ang dugo na tinik-tinikan. Ulit. Baboy na puti ang dugo na tinik-tinikan. So, hulaan nyo yun kung ano yun. So, ito. Naghihiwa na si tita. Ayan, oh. So, ayan, oh. Hulaan nyo kung ano yan. Baboy yan na puti ang dugo na tinik-tinikan. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I'll take her home. I'll dive all night to keep her warm in time. It's frozen. Na kami ng buko. Ang dami kaya natin. Oh. Come into me and give it. Dog, huwag nyo naman kaming kakagatin. So, nandito na kami guys sa may mga puno. Kate dyan, Ate Mitch. Alam! Ay, papatik ko na. Ay, juice! No choice. Nandito yung excitement. What is the right and wrong one? Kuya, aram niya daan. Tarok mo na ka kuya, sungkitan mo. Ayun mo na, yung kuya, yan ang kuya. Bako yung kuya. Ini, yan. Ini, bako yan. Poy, inang konon mo po yo. Ini, yan. Ini, bako yan, ini. Ano ka dyan? Sadit mo niya. Ini yan yun. Ayun, baka kinuha mo, magwa ka lang muna yung saro. Ini, bako, digdo. Ayo poy, iyo to poy. Ay, yun na to tayo. Ayun eh, ito, tinuklo mo. Luka dun yan. Hindi yan. Ayo. Bako yan, ito na. Bako yan! Yung apat. Yan. Ano na yan? Bunot na lamang. Talaga si Pinugaan na pati oh. Kung pwede lang ako maghiro ka yan. Sige, nata ako mag-vlog. Anon mo to? Ako daw? Itong kabitan ito, di mo kayo nahin. Ako. Kati. Sandang! Ang kati. Magkatulong, hindi. Hala kayo. Uwi kayong Makate. Oh, natatawa ka si Ate Yang. So, kati. Wait a minute. Who are you? Dito na, Ate Mitch. Go. Yan, lente.
yan. Yan! Oh, Ate Miss! Even if my body is like this, I have a lot of things Wow! to do. Malaki? Natay. Narali ka din, Made. Ang ama ko pala, para sa libot. Malaki din pa din. Kabit na pa to. Inatimit. Salat lang. Ang lawag, tagaputan mo tayo. Yun na. Yan na. Timit. Kaya ni Kimpon. Seminar na kasi. Sabi na Iyo, pwede na yan. Ay, ito ano pa yan? Ano sipon? So, we're done! Napakahirap kumuha ng buko. So, pauwi na kami. Papunta na kami sa Binabides house. Ako pat salon mo. Problema. Parang na magsalo. tapos ibabutasan mo man lang. Yan, chorus. Kadkad ang aking ligaya sa tingin kay papalapit na. Hawakan mo na kamot. Bakit mo ang aking kamay? Yan na. Tudas. Kanina ka pa. May point ka doon sa part na yun. It is because I am from Bukid and I know that thing. Huli sa camera, isang lalaki nanginginutan na. Kinsay po. Training ground. Yung lalaki mo yung magplato. Sige na. Oy, madaya. Sino nagpo-plato dyan?
Ang daming baluto. Two joints. Walang matitira dyan, ha? Walang matitirang buhay. Uy, ano pa? Ano na? Mitch! Saan nakatirin po na yan dyan? Madiskarte talaga yan si Mitch. Anong flavor lang ka? Ay. Idol! Idol! Ang nanalo ay si Kuya James! Ay, nagtalsig! Surain niya. Nahugas siyang plano. Ay! Hindi nga na sister Lan, yung mahugas ko ang plato. Uy, step bro! Ang sabi ko, Brother James. Ay, ne! Ano ne? Ano be? Bye-bye! Ay, pa-baby. You're welcome. Bye-bye, Madiklumon. Matulog, Mitch. Oo. Dito na siya titira. Unyang harong ko sabi ko sa inyo. Presko daw kasi dito. Bye-bye. Ta hindi iyero. Tiklad lang.